mag-unbox tayo this time ng in-order ko sa Lazada, Lenovo Earbuds. So, around 500 pesos siya. So, i-unbox na natin. Yes. Okay. Masyado talaga akong wild mag-ano. Bet na bet ko yung nagtatanggal ng plastic ng ganyan. Yung winawara. Ganyan. So, okay. Ayan na siya. Well, hindi ako masyadong gumagamit ng ganito, ng earbuds. But, kailangan ko kasi dahil Samsung S21 yung phone ko. Normally, yung may cord yung ginagamit ko, yung may wire. But then, dahil hindi ko na malagyan ng may wire yung new phone ko, pumili ako nito. So, ito yung ating Xt91 Lenovo. So, eto siya, naka-sealed siya, naka-pack. Yan. So, eto siya. Yan. Gumagana siya. Okay. Ayan. Oh, magnetic. Looks nice. Then, yeah. I think, meron ba siyang 91%? Yan, clear naman. Okay. So, hindi ko na kailangan muna siyang i-charge kasi meron pa siyang battery. Ang cute niya. It's nice. And ito yung slot para i-charge. And then, ito yung charger niya. Alright. Okay. So, let's see kung kasya. Hindi defective. Mukha namang okay ang lahat. Maayos. Pack na pack. Ganun. So, yes. This is my first earbuds na magagamit. Okay. Ito yung napili ko kasi maganda yung review niya sa Lazada. Maraming kontento sa mga umorder nito. So, yun, pinaniwalaan ko. And I think, well, may reputation naman na yung brand na Lenovo. And this is legit. So, yun. I hope very good quality at mapakinabangan ko siya ng matagal. So, ganyan guys ang itsura niya sa mga order nito online. Well, yan. And also, may naka-indicate sa likod ng model number, made, and then battery capacity and stuff. Yan. Yan ang nakalagay sa likod. Yan. Manufacturer, Lenovo, Beijing. Okay. And, ito yung manual niya. Instruction. It's in English and also in Chinese. In fairness, maganda yung tunog niya ha. Bongga. Well, it's a good buy. I recommend this product. There you go. Na-unbox na natin ang aking Xt91 Lenovo Earbuds. Affordable siya and working properly. Decent naman siya. And I hope matagal ko siyang makapakinabangan. Thank you very much everybody for watching this episode. And I hope nakatulong sa inyo. And also watch my other videos here in my channel. Thank you and goodbye!